Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre, andito na naman tayo mga ka-idol, oh. Kakain muna tayo mga ka-idol ng tanghalian. Kasi tanghali na mga ka-idol. Yan yung ano namin, oh, pagkain namin. Ayan, gulay. Ayan si Buddy, yung mga kasama ko mga ka-idol, oh. Gutom na talaga. Ayan mga ka-idol. Siyempre, mananghalian tayo. Ayan si Buddy, oh. Kain tayo mga ka-idol. Ayan, ang laki ng subo talaga. Sabaw Buddy, oh. Oh, sarap Buddy. Sarap Buddy. Gulay Buddy, gulay. Gulay. Ayan, si Kongski Vlogs mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, shoutout pala sa mga channel nila lahat, oh. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Suportaan natin yung mga channel nila mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol, sarap talaga ng kain namin, oh. Ayan mga ka-idol, oh, sarap talaga ng gulay namin dito. Ayan, oh. Ayan si Itin, oh. Ang laki ng kain, oh. Ang laki ng subo talaga. Yun si Buddy, oh. Walang ugam kumain. Oh no! Luoy kay mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Buddy, sarap Buddy? Sarap. Sarap talaga. May gabi pa Buddy, oh. May gabi pa. Oo. Sarap. Ang sarap talaga. Ayan mga ka-idol, marami pang yung gulay namin, no? Oh, wow! Ang kabalas ng tik. Mas masarap pa sa My Love Life. Oo. Ayan mga ka-idol, oh. Talaga sarap talaga ng kain niya. Oh. Sarap talaga. Sobrang masarap. Oo. Lami ba de? Bare lami kay bare. Meron pang huling baraha. Ayan. Quadro alas. Quadro alas mga ka-idol, sarap talaga ni Quadro alas mga ka-idol, oh. Suyop pa. Huling baraha. Ayan mga ka-idol, oh. Sirok ay mga ka-idol. Sirok ay hurot yung sabaw mga ka-idol. Grabe, higop ng Oh. sabaw. Sabaw na, gulaya ha? Grabe. Ayun yung isang body ko. Oh. Grabe kumakaon eh. Gunit mo, Bon. Yung isa, oh. Madala mo. Grabe. Nalisaw, kusukan Hurot sigaw ko. to. Tiniil pa. Oh. Yan, yung isa body. Patay. Suga mo kaon ito hana eh. Oh. Grabe sirok yung kayo mga ka-idol, oh. Gutom na gutom mga ka-idol, oh. No? Oh, nabuang na mga ka-idol, oh. Na mga idol, wala na yung mga sabaw, oh. Oh. Yan, yung isa, oh. Grabe mo higop, oh. Oh, car lang mga ka-idol. Sarap mga ka-idol, oh. Sarap. Sarap talagang car lang. Sarap, sarapol, sarap. Iyan, oh. Ay, yung isa, oh. Kahit baunan ng mga ka-idol, kinakain. Ayan mga ka-idol. Wala na. Purot ubos talaga lahat, oh. Wala nang laman. Sabaw rin. Sarap paghalang. Sarap talaga kumain, no? Oh, sarap! Oh, sarap talaga, oh. Tingog mo dyan. Pinatingog sarap talaga. Yung paway-wahay mo gaon. Sarap. Ay, no, isa ako nagdagiro talagang bukog mga ka-idol, oh. Oh. Wala na. Bukog na Ubus lang niya. Bukog na lang. Ayun isa, oh. Wala na. Yon mga ka-idol, siyempre tapos na tayong kumain. Ayan mga ka-idol, thank you so much for watching. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe mga ka-idol, please subscribe my channel. Ayan, para ma-update kayo sa walang kwentang video natin. Thank you.